Mr. Jadin, we love shout. Lalab Mr. Jadin, good morning. We love shout out. Good morning. Lalab Mr. Jadin, good morning. We love shout out. Palike naman ako Mr. Jadin Lalabs. Palike naman sa aking live Lalab. Thank you. Michaelson Lalab, Migalab shout out. Michaelson aka Mike. Shalom. Lalab Michaelson, Migalab shout out. My friend, how are you? Michaelson Lalabs. Good morning. How are you, my friend? Wow, beautiful blue. Wow, wow. Ayan. Thank you so much, Michaelson. Thank you, my friend, Michaelson. Ayan, 2 million Migalab shout out. 2 million in the house, Mr. Jadin Vlog and Michaelson Joseph, aka Mike. Thank you so much, Lalabs. You mean a lot to Mrs. Trolley. Your energy always is amazing. Thank you so much, Lalabs. Michaelson. Mr. Jadin Vlog, hello, Pam, from Michaelson Joseph, aka Mike. What did you eat today, sis? Until now, I didn't eat. Later, maybe. Until now, I didn't drink coffee. Even rice, I didn't eat. Later, Michaelson. I will drink coffee later. Okay, Lul, I love coffee. Me also, I love coffee. Donabon Olarmi Galab, shout out, thumbs up there. Donabon Lalab, how are you, my friend? Donabon Holar, Migalab, shout out. Assalamualaikum, Muhammad Elin Dilalab, Migalab, shout out. Walaikum salam.
Lensky Vlog, can you watch One Mind video next day? No problem, Donabon. I will watch Lalab, no problem. Eating a pear now. It's good, Lalab, Michael San. Also watching Kentucky, USA. Ayan, Donabon, hello, Pam, from Michelson Joseph, aka Mike. Lensky Vlog, click this link now there. Donabon, Lalab, please give me likes, Lalab, on my premiere on the pin. This one, after 30 minutes, my premiere will start. I have to go now from Donabon Hular. Okay, Donabon. Thank you so much, Donabon. Thank you, Donabon Lalab. Thank you so much. Just want to say hello, watching from Kentucky. Ayan. Yes, Donabon Hular. Thank you so much, Lalab. Thank you. Kentucky shout out from Michelson Joseph aka Mike. Ayan, Kentucky shout out from Michelson Joseph aka Mike. Mohamed Eling Dilala, thank you so much. Mercy Buko from Mohamed El Hindi. Mga lalab, patamsak naman po ako sa aking premiere, mga lalab. Nakapin po yung aking premiere. Ayan. Within 30 minutes po, mag-start na po yung aking premiere, mga lalab. Pa-support naman po. Ayan, thank you so much. Herminia Sakyap, lalab, Migalab, shout out. Herminia Sakyap, host, Migalab, shout out sa Tamsak. Ayan. Herminia Sakyap, lalab, Migalab, shout out. Good morning, everyone here. Ayan, 4 million, Migalab, shout out. 5 million thumbs up. Thank you so much, everyone. Good morning, Lalab. Herminia Sakyap, Lalab. Good morning, good morning. Good morning, L3 Lalab. Miga Lab, shout out, L3. L3 Lalab, Miga Lab, shout out. How are you, my friend, L3? Herminia Lalab, kumusta ka na, Lalabs? Ay, Herminia Sakyap. Madam Ara and Elos Vlog, Madam Migalab, shout out. Madam Ara, good morning. Lipstick pa lang, red na red. Ayan. Ayan, L3, nagbaba po ng bahay, L3. Ito yung na-aching, I'm sorry. Ayan, L3, nagbaba po ng bahay, L3. Jomar Lalab, Migalab, shout out. Jomar Onyate, PH, Migalab, shout out. Lalab, Jomar Onyate, Migalab, shout out. Good morning. I'm good, my lovely host from L3. Lalab, Jomar, Lalab, Migalab, shout out.
Ayan, 3 million. Thank you so much. Jomar Lalab, good morning. Ayan, mga lalab, palablab naman ako mga sa binababa kong bahay. Ayan, Jomar Onyati, mga lalabs. Bloody Coder. And mga lalabs, patamsak naman pa ako sa aking premiere. Ayan. Ayan, Jomar Onyati, nagbaba po ng kanyang bahay. Mga lalab, lablabin po natin. Jomar Onyati PH. Nasa work ka lalab, Jomar. Romel NC TV1. Hi, Mega Love, shout out. Romel NC TV Lalab, good morning. Thank you so much. Ayan. 5 million, Mega Love, shout out. Salamat, dos, BG lang. Naka-duty ako ngayon. Sige lang, Lalab, Jomar Lalab. Thank you so much, Lalab. Sige lang. Ingat ka dyan sa duty mo. Ayan, may 5 million, Mega Love, shout out. Mga lalab, patamsak naman pa ako sa aking premiere, mga lalab. Within 25 minutes po, mag-start na po yung aking premiere. Maperam nga ng cellphone mo. Ayan, 4 million, Mega Love, shout out. Kinadang. Sara sa cellphone mong isa. Sara cellphone mo. Pairam dang. May premiere ako. Gagamitin ko. Dali na saan pairam. Dali na. Malapit na oh. Kina. Saglit lang naman. Ayan, Kids to Noemi Mota. Hello, Mega Love, shout out. Romel NC, nagbaba ng bahay. Hello, host. Mega Love, shout out. Noemi, thank you so much, lalabs. Bakas pala nito. Romel NC, nagbaba po ng kanyang bahay. Romel NC. Madang? Wala ko, uda. Anong uda? Cellphone ko, di ba ga? Ay, tang. Pera mo ko nito, dang. May premiere ako. Di man tulobat, 29%. May premiere ako eh.
Ayan, 5 million, Miguelab, shout out. 5 million in the house. Thank you so much. Grace Mota, Miguelab, shout out. Ayan, Madam Ara and Elos Vlogs. Madam Ara and Elos Vlog, Miguelab, shout out. Ayan, 6 million in the house, Miguelab, shout out. Thank you so much. Mga lapatamsak naman pa ako within 20 minutes. Ayan, mag-start na po yung aking premiere, mga lalabs. Ang nakapin po, mamaya na po ako magpipin sa inyo, mga lalabs. Katapos ng aking premiere. Ayan, 4 million. Thank you so much. Kaunay ka daw. Kaunay ka. Kaunay ka. Kauno. Buko nasira na. Ayan, 6 million. Thank you so much, everyone. Na bangkero.
Lia Pod Trip Vlog, Mega Love, shout out, tamsak dikit host. Lia Pod Trip Lalab, Mega Love, shout out. Yan din kita ng jacket lalab. Ayan, Lia Pod Trip Lalab, Mega Love, shout out. Meron ka na pong jacket. May jacket ka na lalab, thank you so much. May channel mo ito lalab. Tingnan natin. Jing G Vlog lalab, Mega Love, shout out. Jing G Vlog. Ayan, Jing G Vlog lalab, Mega Love, shout out. Lia Pod Trip Vlog, ayan, nagbaba ng bahay, tusok host. Lalab, salamat sa iyong patusok. Tingnan ko, Lia, kung ano, main channel mo to, Lia. Ayan. May premiere ka rin pala, si Timeless pala to. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Lalab, Jing Lalab, Mega Love, shout out. Salamat, Lalab, sa iyong patusok. Ayan, Lia Timeless, tamsak sa iyong premiere. Lia Pod Trip Vlog. Muning, Mega Love, shout out. Muning, tamsak host. Lalab, Muning, Mega Love, shout out. Ayan, Lia Timeless Vlog. Dati man tayong dikit lalabs. Jing G Vlog, nasa Pinas ka na ba lalabs? Tamsak sa nakapin from Lia Pod Trip Vlog. Salamat po sa patamsak. Laurel, oy! Amot sa mo dadang, wag mong panalangin na mag-loading. Hindi pa nag-start yung premiere ko, wag. Laurel Adventure 3D, Mega Love, shout out. Jing G Vlog lalab, thank you so much. Hindi siya nag-loading, oy. Hindi pa nag-start yung premiere ko, wag naman. Palitan sa meron, 1020. Ayan mga lalabs, kung meron kayong 1020 mga lalabs, si Muning, meron pong available na 1020 mga lalabs. Si Muning po may 1020 mga lalabs, kung meron kayong available dyan. Di marinig, mute yata, hindi. Pinapakaba mo ko Laurel Wag. Tayo may premiere. Wag. Pangasar ka. Wag ngayon please. Laurel, wag ngayon mamaya na. Wag ngayon please. Hindi pa nag-start yung premiere ko, wag muna, Diyos ko. Mamaya na. Supremo BGB 2, tamsak, hey. Supremo Lalab, Mega Love, shout out, good morning. Chinek ko naman, Laurel, meron. Ikaw talaga, oy. Pang-asar ka. Wag, Diyos ko, Panginoon. Diyos ko po, wag. Mamaya na yan, lalabs, oy. Tayo may premiere. Mga lalab, patamsak naman sa premiere ni host, mga lalab, yung nakapin ko. Nag-Jollibee naman, paminsan-minsan. Paminsan-minsan, ay. Ay, Laurel, patamsak naman, lalabs, ay. Huwag kang manalangin ng ganyan, mamaya na, please. Archeta Timanggong, Mega Love, shout out, Archeta lalabs. Archita, Mega Love, shout out. Good morning. Ayan. Hello, host. Gusto mo baralin kita dyan, Lorer. Michaelson Joseph, aka Mike 777. Supremo BGB1, hello. Ayan, from Michaelson Joseph, aka Mike. Lia po, Trip Vlog, mga lalabs. May premiere din po yung mga lalabs. Lablabin po natin. Archeta Timanggong, shout out. From Michaelson Joseph, aka Mike.
Leah Podrip, hello. Ayan, Michaelson, hey, from Supremo. Hindi, Laurel, ikaw yung may problema dyan sa ano mo. Nakamute ka, ayusin mo yung mobile mo. Sira na ata yan. Palitan mo na yan, Laurel, oy, ambot ka dodong. Pang-asar to. Ayan, Leah Podrip, nagbaba ng balalablabin natin, Leah Podrip. Ayan, 7 million Mega Love shout out. 7 million. Thank you so much everyone. Archeta Timanggong nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Archeta. Michael Son, Mega Love shout out from Leia Podtrip Vlog. Ayan, Michael Sean. Diyos ko, nabulol si Hall. Nabulol na ay. Dahil sa'yo, Laurel. Nabulol si Hall, nabulol. Ambot. Taradan. Archeta Dan from Leah Food Trip. Archeta Lala, pabalikan na lang si Leah Lalags. Dan na sa'yo si Archeta Tamanggong. Pabalikan na lang si Leah Food Trip. Thank you so much. Ayan, 6:50 p.m. Houston, Texas. From Rodi Araheta, Migalab shout out. Rodi Lalab, Migalab shout out from Michaelson Joseph aka Mike. 777. Ayan. James Capelan, Tamsak Ate. James Lala, Migalab shout out. James Capelan, thank you so much. Ayan. 5 million Migalab shout out. Michaelson, Migalab shout out. Mga lalab, thank you so much. Mga patamsak naman pa ako sa nakapin. Malapit na mag-start yung aking premiere. 10 minutes na lang mga lalab. Support nyo naman si host mga lalab. Thank you so much. Ayan, Laurel. Kaya mo si Laurel na wala na ng asar lang umalis. Nang asar lang to si Laurel ay. Michaelson, Migalab shout out from Leah Pod Trip. Shout out po, good morning from James Capelan. Ayan, 6 million Migalab shout out. 15 million thumbs up. Thank you so much everyone. Thank you. Shout out po, good morning lalabs. Migalab shout out everyone. Ayan, Leah po trip mga lalab-lablabin natin. Meron din siyang premiere mga lalabs. Ayan, within 8 minutes mga lalab, mag-start na yung premiere ni host. Ayan, thank you so much. Leah po, okay my friend from Archeta Tamanggong. James Malasaga lalab, Migalab shout out. Sir James. James Malasaga, thank you. Ayan, James Malasaga, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. James Malasaga, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Hello, host. Lalab, hello, lalabs. Migalab, shout out. Good morning, everyone. Ayan. God bless everyone here. God bless. Michaelson, Migalab, shout out. Ayan, 6 million. Thank you so much. 6 million in the house. Ayan, Archeta Tamanggong, nagbaba po ng bahay mga lalas. Sablabin po natin. Ayan, magdikitan po tayo mga lalas, magdikitan. Leah Pod Trip Vlog, ayan, nagbaba po ng bahay. Leah Pod Trip. Tadan, tadidadidadien. Leah Pod Trip Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Leah Pod Trip Vlog.
Ayan mga lalab, 6 minutes na lang po. Mag-start na po yung aking premiere mga lalab. Ayan. 5 million, thank you so much. 5 million. James Dandikit from Leah Pod Trip Vlog. Ayan, Sir James, dan na po si Leah Pod Trip Lalabs. Pabalikan na lang po. Thank you so much. BMRC Q8, thumbs up po. BMRC Lalab, Migalab, shout out. BMRC, thumbs up po. Migalab, shout out Lalab. Good morning and shout out sa lahat from BMRC Q8. Ayan, Archeta Tamanggong nagbawa po ng bahay. Archeta Tamanggong, lablabin po natin mga lalab. Archeta. Ayan, thank you so much everyone. Lablabin po natin Archeta. Nagbaba po ng bye, Archeta. Ayan, 5 million. Thank you so much. 19 thumbs up. Thank you po. Punta na ako sa Premier Moss from Leah Food Trip Vlog. Ayan, Madam Leah, salamat po, Madam. Ayan, mga lalab, 3 minutes na lang po mag-start na po yung premiere ko, mga lalab. Hello po, Lalas. Maganda ka sa morning. Arcons Vlog, Lalab, Migalab, shout out. Arcons. Tamsak Dan. Ayan from Arcons Vlog. Lalab Arcons, thank you so much, Lalab Arcons. Thank you, thank you, thank you. Ayan, within 2 minutes, mga lalab, mag-start na po yung aking premiere, mga lalabs. Ayan, pa-support naman po yung nakapin. Ayan, thank you so much. Within 2 minutes po, mag-start na po yung premiere ni host. Sinikot ko na. Ayan mga lalabs, OTW sa nakapin lalab from Arcons Vlog. Ayan Arcons lalab, thank you so much Arcons. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dyan mga lalabs. Leah po Trip Vlog, Dan na po from BMRC Q8. Ayun mga lalab, nasa ano po sila, nasa premiere mga lalab. Sa aking premiere ay nag-i-start na po. Thank you so much everyone sa lahat ng dito. Thank you so much. Leah po Trip Vlog, Dan from BMRC Q8.
Tadan. Apple, mega love shout out, lalab Apple, morning host. And mga lalab, nasa premiere siya mga lalabs. Nasa premiere pa po. Yung nakapin po mga lalabs, ayan, nag-start na po yung aking premiere. Apple, good morning. Meron ka ng jacket lalabs. Ayan, thank you so much lalabs. Thank you, thank you, thank you. Nag-start na po yung aking premiere. Thank you so much everyone sa inyong mga support dyan. Ayan, Apple lalab, mega love shout out. Thank you lalabs, thank you. Salamat po, host. And lalab, salamat din sa lalabs. Ayan, thank you so much mga lalabs sa nagsusupport sa aking premiere. Ayan. And mga lalabs, salamat sa inyong support dyan mga lalabs. Maraming salamat. Tagalin ko muna yung sound mga lalabs. Ayan, Archons, everyone here, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Mga lalabs, salamat. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan, mga lalabs, sa nakasupport sa aking premiere. Ayan. Jers 21, ubos na naman sinahod mo, host, sa Jollibee. Ayan, Jers 21, lalabs, salamat. Ayaan mo na, lalabs. Tamsakdan po. Maraming salamat sa inyong lahat po, sa inyong lahat dito. Ayan. Maraming salamat everyone sa nag-support sa aking premiere mga lalabs. Ayan. Ayan, thank you so much. 12 million na nanonood sa aking premiere. Thank you so much. Ayan, God bless everyone. God bless. Archie Tamanggong done to you from BMRC. Ayan. Mga lalab, thank you so much talaga mga lalabs. Pagpalain kayo ng Panginoon. Ayan. Archie Timanggong, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Ayan, nasa premiere pa sila mga lalas. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat. Ayan, Rodi Iraheta lalab. Kindly mga lalab, click my premiere on the pin mga lalabs. It's already started mga lalabs. Yung aking premiere. Ayan, thank you so much. Rodi Iraheta lalab, my premiere already started on the pin. Ayan. Thank you so much everyone. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ayan. Nag-premiere si host, nag-premiere. Apple playing from BMRC. Ayan, thank you so much mga lalabs sa nag-support sa aking premiere. Thank you so much mga lalabs. Ayan, 3 million sa aking live. Thank you so much. Ayan, 12 million watching sa aking premiere. Thank you so much everyone. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan mga lalabs. Galagala si host. Ayan, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Ayan, Madam Ara, thank you so much po, Madam Ara. Miguel, shout out. Thank you so much po sa aking nag-support sa aking premiere. Ayan, thank you. Karating ko lang kasi galing work. Ayan, Jers 21 na. Sige lang, lalabs. Mag-ano ka muna, kumain. Kain ka muna, lalabs. Oy, kain. Wala mo na tayong music, mamaya na. Apple done po sa'yo from BMRC Q8. Ayan. Ayan, anong oras ka nag-premiere? Ngayon na lalab, nag-start na yung premiere ko 8. Ngayon na, Jers. Pang-asar talaga to si Jers,
Laurel, wag. Ah, eh. Ayan, thank you so much mga lalabs na nag-support sa aking premiere dyan. Ayan, malapit na rin matapos yan. Short lang yan mga lalab, short. Thank you so much sa 12 million watching sa aking premiere. Ayan, thank you so much mga lalabs. Nag-premiere si host kasi yung ating WH ay bumabagsak na. Ayan, 4 million sa aking live. Thank you so much mga lalabs. Andun pa sila sa aking premiere mga lalabs. Yung naka-pin, naka-premiere. Naka-premiere po ang naka-pin, naka-premiere. Thank you so much. Ayan, thank you. So, akala ko kanina yan premiere mo. Ngayon, lalabs, nag-i-start na yan, Jers. Dapat nga yan kahapon. Kaso lang, nagka-problema nga yung internet ko kahapon. Ako, nag-worried. Bemar si Idol from Laurel. Nag-worried ako kahapon mga lalabs. Kasi, aga-aga walang internet. Kaya ginawa ko, in-extend ko siya. Ginawa kong Friday. Dapat kahapon talaga yung ko eh. Yung premiere. Ayan, na supporting all the best wish para sa iyo, Ailensky. Ayan, thank you so much. Thank you. Ayan, maraming salamat po sa nagpunta sa aking premiere mga lalas. Malapit na rin pong matapos yan. Maraming salamat. Ayan, sa 14 million na nanonood sa aking premiere. Thank you so much. ah. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan sa nag-support sa aking premiere. Ay, nakita ko na kanina yan. Ayan. What happened to sexy girl? Kaya nga sabi ko, nag-Jollibee ka. Michaelson, thank you, Lolas. Because my premiere is already started on the pin. Ayan, patapos na rin yan mga lalabs. Matba TV, Migalab, shout out. Thank you so much, Matba. Ayan. Kiss Keep Simple Survival. Thank you so much. Ayan, thank you so much everyone. Thank you. Ayan, thank you so much mga lala. You are thinking Jollibee. 13 million watching sa aking premiere na kapin. Maraming salamat. Ayan. Maraming salamat po sa nag-support sa aking premiere. Patapos na rin yan mga lalas. Magbabayad na siya sa counter. Ayan, thank you so much everyone. Thank you. Ayan, thank you so much mga lalab. Herminia Sakya playing from BMRC. Jers 21 TBFW. Ayan, nagbaba ng bahay. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan mga lalabs. Ayan, Macbat TV lalab. Thank you so much. Thank you.
Ayan, 7:09 p.m. in Houston, Texas from Rodi. Hermie Sakyap Dan sa'yo. Ayan, thank you so much mga lalab. Thank you, thank you, thank you. Sa nanonood, thank you. Naburing na kayo sa aking premiere. Malapit nang matapos yan mga lalab. Jers 21 TV, ayan, nagbaba ng bahay. Jers 21. Herminia lalab, thank you. Ayan, Jers 21 TV, done po from Apple. Ayan, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Patapos na yan mga lalabs. Yung premiere ni host. Ayan, thank you so much. Ayan, si Apple po, nagbaba ng bahay, Apple. Ayan, paglagala si host. Mega shoutout po sa lahat. Lalab, mega love, shout out. Ayan, 2 million BMR si Herminia Sakyap. Ayan, nagbaba ng bahay, Herminia Sakyap. Herminia Sakyap, dan po si BMR si sa'yo lalab. Pasuklian na lang lalab. Tagal ng premiere ni Hosta. Ayo, Baliling Adventure OTW dan po from Jers 21 TV, Baliling. Pasuklian na lang lalab si Jers lalabs. Ayan, thank you, thank you, thank you. 7:12 p.m. in Houston, Texas from Rodi Iraheta. Baka daw maubos yung pera. Ayan, thank you so much mga lalab. Apple OTW na si Jers 21 lalabs. Apple OTW si Jers 21 lalab. Pabalikan na lang po. Thank you so much. Okay lang maunos, magsahod na lang ulit. Okay lang maubos. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko. BM Dan from Herminia Sakyap. Tagal matapos. TY po, Jers from Apple. Ayan, Jers, lalabdan na sa si Apple lalabs. Tararang tadan. Si Ailinski, di na tumatagal ang pera sa palad niya kasi kaming gabi. Sa gastos. Oy, minsan lang yan lalabs, oy. Ano, Jers? O Spangy 3 lang mag 7K ko, hehe. Sige po lalabs. Malapit na, patapos na yung ano ko, premiere lalabs. Patapos na. Sige Apple, bigyan kita Apple, wait lang ha. Sana all mag 7K na. Ayan everyone, thank you so much. Tapos na yung ano ni host, yung premiere, back to normal.
Ayan, tapos na. Thank you so much everyone sa nag-support sa aking premiere. Ayan, tapos na. Mag-music na tayo. Continue sa music. Ayan, Jers 21, nagbaba ng buy. Jers 21. San ka na, Apple? Baba mo yung buy mo, lalab, Apple. Apple, baba mo yung buy mo. Tusok na us morning from Majoyski TV. Ayan, Majoyce, lalab, migalab, shout out. Panay ang silip sa boyfriend mong welder. Sinisilip ko baka mag-welding na, oy. Jers 21. Saway ka. Kasi anong oras na ba? 8:17 na. Wow, nasa Pinas ka na, host. O, lalab, Majoyski, nasa Pinas na ako, lalabs. Ayan, bro, Cave TV, 10, 20, 30 palitan. Ayan, si bro, Cave TV, may 10, 20, 30 palitan daw, mga lalabs. Ayan na po, lalabs. Ilan na ba tong bahay mo? Wait lang. Sweetie Ann Purado, mega love, shout out, Sweetie Ann. Premier Patusok. Ayan, Majoyce, may premier pa ka pala, lalabs. Sige, tamsakan natin yung premier mo. Dati yung pala tayong dikit, Majoyce, lalabs, sa main. Ayan, Majoy. Tamsak na lalab sa premier. Tadan! Yes, host, dikit na kita noon pa. Ayan, Baliling Adventure, lalab sa bahay mo ako, Baliling, oh. Hindi na ako magbabakas, Baliling. Or Apple, ayan, lalab sa. Panoorin ko to ng 2 minutes para di malagas. Baliling Adventure, salamat po, host. Ayan, Sweetie Ann Purado sa premier mo, Dan, BMRC. Ayan, Brother Cave. Tayo ba, Brother Cave? Hindi pa ba tayo ex? Brother Cave. Salamat po, Apple OTW from Majoyski TV. Ayan, 5 million. Migalab shout out. 5 million. Just 21 Dan. Ayan, from Herminia Sakyap. Sweet and Purado Dan po from BMRC. Herminia Sakyap, nagbawa po ng bahay.
Aichel Tamsakos, Migalab shout out. Aichel. Aichel Lalab, Migalab shout out. Yan, bigyan kita ng jacket, Aichel. May harang ka pa, Baliling ho. Baliling. Nasa bahay mo pa ako or Apple. May harang. Ayan, Aichel Lalab, meron ka ng jacket, Aichel. Thank you so much. Okay po, host. Maraming salamat po talaga, host. Aichel, Migalab shout out po. Tapusin ko lang tong harang. Ayan, nag-play na. Ayan, Baliling, gumuhit ka na, lalabs. Ayan, Baliling. 7K ka na, lalabs. 7K. Sino yung may premiere? Ma-Joyce, nandito ka pa ba, Ma-Joyce? Ayan, Sherdan, BG lang, nasa hospital pa, therapy pa ako. Papayo, nangyari sa'yo, Papayo? Ayan, Papayo, Miguel Love, shout at mag-ingat ka dyan, Papayo. Salamat po sa patamsak. Salamat sa pa-share po, Papayo. Thank you po. Sana yung may premiere. Ma-Joyce, lalabs. Nandito ka pa ba? Ayan, patamsak po ako nakapin, mga lalas. May premiere po si Ma-Joyce. Therapy sa tuhod, ma'am, ho. Meron nagpapatherapy ka sa tuhod. Aichel Dan po from BMRC, Jers 21 TBFW, nagbaba ng bahay. Mga lalab, patamsak po ako nakapin, may premier po ang nakapin. Ayan, salamat po sa sa pinhost. Ayan. Patamsak mga lalab sa nakapin, patamsak po. Ayan. BMRC Q8 OTW from Aichel. Ayan, patamsak po, patamsak. Thanks po, host from Apple. Puro ka thank you. Sinulo mo kahit kinain yung so, dyan ko sa'yo. Just 21, tsuhada ka. Uwi ka ng Pinas, Jers. Peng chocolate. James, GPGP, Migalab, shout out, tamsak host. Sinulo daw yung Jollibee. Grabe ka naman para suluhin yung Jollibee. Sir James, Migalab, shout out, Sir James. Sir James, GPGP, Migalab, shout out. Sinulo daw yung Jollibee. Ay, Diyos ko. Patamsak po, nakapin, mga lalab, nakapin po. Ayan yung premiere na nakapin, tamsakan po natin. Sir James, ayan, nagbaba ng bahay. Sir James,
Ayan, ma-Joyce lalab na sabay mo ako lalab sa. Sabay dikit na rin. Saway to si ano eh. Jers 21 FW dan dikit full pack sa'yo. Ayan, Jers 21 lalab. Dan na si ano sa'yo, lalab, si ma-Joyce. Ito ma-Joyce, pangalawang dikit. Ayan ma-Joyce, sabay mo uli lalabs. Herminia Sakyap, nagbaba ng bahay. Miguel Love, shout out Sir James JPJP. Pa ako nagkakaundang. Muna ko kasi yung ano. Maya. Ayan mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin? Magtamsak mga lalab sa nakapin po. Ito ma-Joyce lalabs. Pang-apat na dik. Welcome po BMRC Q8 from Aichel. Ayan. Kaya mo dang yung ano ko, yung thumbnail, si Maui. Ito. Ang cute to. Ma-Joyce OTW dan po from Jers 21. Ayan yung ating kurtina. Ito, pang limang tong dikit sa'yo. Ano, ma-Joyce lalab, pang limang dikit. Ayan, ma-Joyce, pang limang dikit sa'yo lalabs. Jers 21, ay punta kay Jers 21 mga lalabs. Sunod kay Herminia Sakyap lalab. Ayan, party music lalab. Oy, Miguel Love, shout out. Hi Lynn, yes po. Ano, party music lalab, how are you? How are you my friend? Party music, how are you lalabs? Party music, di Jackie, your hair is so long. Yes. Yes, thank you, lalab. Thank you, yes. Yes, party music. Before it was too long, but I cut it. Because, you know, it's too much wasting a shampoo. Thank you, Lul. Aichel. Ayan. Jers 21, dan sa'yo lalab si Aichel. Pabalikan si Aichel lalabs. Ayan. 6 million, Mega Love, shout out, 6 million. 6 million in the house. Ayan, Jers 21, may dikit ako sa'yo lalabs ha. Ayan, Jers 21, BVI Waterfront Tortola. Ayan, lalab, ano, Jers, sabay mo ako. Herminia Sakyap po, naglababa ng bahay, palipad sana all shampoo. Yes, party music. Too much wasting shampoo. That's why I cut it. Little bit. Ayan, party music, nagbaba ng bahay. Herminia Sakyap, dikit full pack sa'yo. From Ma-Joyce TV, alhamdulillah, today my live is good. Today is Friday, mga lalabs. Harangos from Ma-Joyce Ki. Ayan, Joyce 21, nasa bahay mo ako lalabs. Dikit ko to sa'yo. Ayan, pinagpala tayo ng Diyos ngayong araw. At maganda yung ating live. Because you know, sometimes my live's too much loading.
Sometime good, sometime not good. That's why I say thanks God today. Not only today, thanks God every day. Ayan. Majoy, salamat po for niya sa Kiat. Majoy, salamat po. Ayan, Apple, nagbaba ng bahay. Apple. That internet is trend. Yes, only today. But yesterday, yesterday party music, it's too much problem. When I started my live stream, after 5 minutes, too much loading. I'm too much upset. I don't know what to do. That's why I'm thinking that better to finish my live early. Yes, baliki ko he. Ayan, Jers 21 nagbaba ng bahay. Ayan, Jers 21, dikit na to sa'yo, lalabs. Jers 21, dikit na lalabs ay. Friday, baby, everything good now? Yes, today is everything good. Yes, party music. We can party tonight, Lensky. Yes, come here and we will make party. Come here in the Philippines. We will drink more, beer. Red Horse. Party music. You know Red Horse? Ayan, Jers. Dikit na. Jers. Beer. Yes. Bernaber. Not beer. Kuday. Madam Herminia nagbaba ng bahay. Ayan, naglo-loading na. Narinig talaga na, anong oras na ba? 8:32 pa lang Robert Paila, mega love shoutout. Hayos, good morning from Robert Paila. Ayan, Jers 21, pangalawang dikit. Meron kang harang, Jers. Oh, Jers. Tomato sauce. Ayan. Del Monte Kitchenomics. Ayan. Ayan yung harang mo. Ay, Chel po. Hayos, good morning from Robert Paila. Nang may tulog si Papa sa thermos. Tamsak host. Lalab, salamat. Ayan. Nag-i-start na naman nag-loading ang bot. 8:30 pa lang Papansin na naman tong loading na to Luma? I don't know. Ayan na, boyfriend mo, nag-building na, nag-start na nga lalab. Hindi pa naman yan, kaya. Ayan, Jers 21, dikit ko to ulit sa lalabs. Jers 21. Nararamdaman ko na yung tinatawag na ako ng nagugutom na. Nagugutom na ako. Ayan, Jers 21, pangalawang Sabi ko sa iyo, Jers 21, pag nag-start na yung 8:30, mga ganyan, alam na des. Pag mag-8:30 na, alam. Simuli na kanina pa ako nagsukli sa iyo from Jers 21. Simuli na, kanina pa daw nagsukli si Jers Lalabs. Simuli na already connected to you, Jers 21 TV OFW. Tingnan mo ba, nagbakas ka ba, Jers?
Magbakas ka kasi. Ayan, Jers, dikit na, hindi ito malalagas. 3 minutes. Ariana Tamsak host, Ariana Channel, Mega Love shout out. 6 million Mega Love shout out. Gugutom na ako. Robert Paila nagbaba ng bahay. Madalas wait lang, magtimpla lang ako ng gatas because I feel hungry. Hindi pa ako nag-breakfast kasi na-excite ako sa aking premiere. Sininja ko po ikaw nagbakas at nagdikit Sir Justin 20 BFW. Oo, nagbakas ko. Isip ka. Kakain ako. Pangasar ka. Shout. ko ah. Ayan, 7 million Mega Love shout at may kasamang loading. Mga lalabs, wait lang. Tigil ko na. Oo. Hindi ko magkakaroon.
Nagutom ako. Bala man siya. Ayan mga lalas, ano tayo? Kape. Ay, gatas. Gutom ako. Kami nga sakyap. Because I feel hungry. Ilalim dyan. 420. Nandyan sa ilalim ng floor mat. 420 yan eh. Ang paalaman, basta binagay ko dyan. Ay, malakas yung hangin. Ayan, kain tayo biskit. Bala kayo dyan. Gutom eh. Mahalaman siya. Victory daw. Hi din natin, Mega Love. Shout out, Lalab. Ay, mga lalabs. Ano lang, bago lang ano live. Yan, panay lubing na. Ayan, hay mo ako.
Ayan, 8 million mega love shout out. Samurai X lalab mega love shout out. Samurai X. Tamsak host, good morning. Aichel, nasa na yung bahay mo, Aichel? Ayan, 9 million mega love shout out. Lubot na pala. And, ang ganda pala ni AC Molina. Ayan. Ang laki ng bahay ni AC Molina, oh. Salamat. Ang cute pala ni AC Molina. Inubat na. Wait lang. Mamatay na yung ating mobile. Ayan, AC pa. Ayan, AC. May harang ka, AC. Ang laki ng bahay mo, AC Molina. May harang. Kain tayo mga lala biskwit. Ang cute na AC, oh. Batang-bata. Parang estudyante. Estudyante ka ba, Aisel?
Yung tayo ng gatas mga lalabs. Ayan, 6 million Mega Love, shout out. Mawi. Ayan, 7 million Mega Love, shout out. Stick to 1 TV Mega Love, shout out. Lalab, stick to 1 Mega Love, shout out. Malakas po yung hangin. Ayan, 5 million Mega Love, shout out. Ayan tayo mga lalab.
Abangkero. Ayan, 4 million mega love shout out. 4 million, thank you so much. Yan tayo biscuit mga lalabs. Juby mega love shout out, Juby. Nanood na, ipapollow up ko pa ito kung bakit di nag-send. Nanood na pa. Nanood pa, be. Uda pa. Ay, man yun, ma. Juby, nasa bahay mo ako, Juby, oh. Juby the Explorer. Ayan, Juby, oh. Nasa bahay mo ako, Juby. Juby, nasa bahay mo ako, lalab, Juby. Nandito ka pa ba, Juby? Amit lalab, migalab, shout out, Amit. Amit, migalab, shout out. Juby, nasa bahay mo ako ulit, Juby. Nandito ka pa ba, Juby?
Amit, I am here in your house, Amit. Amit, I give you banana, Amit. Amit, I will connect, Amit. Out na rin ako.
Ma? Bakit? Kasi kayo naman kasi nagbaba niyan eh. Ayan mga lalabs, ako yung magpapaalpa na po sa inyo mga lalabs. Ako po yung mag-out na po. Mads Evans, mega love shout out. J-Dog, mega love shout out. J-Dog is in the house. Ayan, Mads Evans, sa bahay mo ako, Mads Evans, sa iyong garden. Mads Evans. J-Dog Lalab, mega love shout out. Iyay Lalab, mega love shout out. Iyay Tamsak. Iyay Lalab, salamat sa iyong patamsak, Iyay. Ayan, Mads, sa bahay mo ako uli, Mads. Pangalawang dikit. Mads Evans.
Iyay, lalab na sa bahay mo ko iyay, oh. Ako nagbakal ma. Sa dalitro. Mads Lalab Amit Dan from Mads Evans. Charge mo na. 3% pa lang. Mads Amit Dan. Ayan. Lalabs. Maya-maya lalabs ako yung mag-out na. Pero pin muna kita. Balatbat and Junati. Colbert. Balatbat and Junati. Colbert Genetics Team. Ayan, join us, celebrate Mami si Colbert. Ayan. Mga lalabs, ako'y mag-out na po mga lalabs. Thank you so much po mga lalabs.